ay nakaragdag sa ikastoy akabibiyang analabon igasan kaputi pa nag-iinayan. Umay kayon, bumatang kayon, tila kong nga empanada. Espesyal man, bueno, ordinary, ay nakaimpimas lata. Espesyal man, aron Manang Madonna, di mga ordinary, baka maibusanak. Ay naglanam, di empanada, umay kay gumatang, nag-espesyal, di empanada, bibito'y bata. Well, it's me, Madonna. I have a dream. I want to be the singing empanada diva. Manila, here I come. Next! Hi, I am Madonna, proudly Batakenya. Lunes nang tayo'y nagkakilala, Martes nang tayo'y... Stop! Madonna, right? You're fired! Hello po, mag-audition po sana. Ay, wala nang audition. Tanggap ka na. Sige, kumanta ka na. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap, sa isang iglap lang, nawala rin lahat. Nawala na ang lahat, Madonna. Pati customer. Paano na ngayon yan? Aha! Let's cook and sell empanada, gaya ng baon ko. Uy, masarap nga! Manager, samahan mo ako sa Batak to gather authentic ingredients. Magtitinda tayo dito. Batak, here we come! Yang munggo ay gilingin mo na, iyon ang pakuluan at langalin ang balat. Yak na busog ka sa empanada. La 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 la. Narito ang mga longganisa, espesyal na regalo at pampalasa. Ang bango! Amoy bawang! Longganisa, la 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 la. Papaya, kailangan ng papaya. Ah! Yung hindi hinog! Iyong gagarin, huwag lang yung pinong-pino, yung sakto, la la la. Ang tawag dito'y bella ay giniling na bigas, kinulayan ng atswete at minahasa, pambalot sa empanada. Kunin mo ang itlog ng manok mo, yung sariwang itlog ng manok mo. Yan ba ang secret ingredient? Special empanada, hahanap-hanapin mo talaga. La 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 la. La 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 la. Tara na! Bumalik na tayo sa Manila! Excited na ako! Tipid, panipisid, ilagay ang munggo at papaya. Iyakin ang itlog, ilagay sa gitna ang longganisa. Tiklokin mo, ayusin mo, agatin lang iprito. Ang sarap! Iba ka, Madonna! Malinamnam! Live tayo ngayon para kausapin natin si Madonna, the singing empanada diva. Anong masasabi mo? Salamat sa nakinig sa aking boses at bumili ng empanada!
At yan ang mga kaganapan dito. Back to studio. Hello? Hello, maari bang kausapin si Madonna? Ako ho. Siyak ni Mayor Tibatak, nganyanyag fiestan, ket ayaban ka kung mga agkanta. Alam mo ba inak, Mayor? Pero go! Bring it on! Hello, City of Batak! 3, 2, 1! Naidungduma, awan ka Paris na, Tuy Batak itinagakwan na, naiwaras ting maduda nagtitinamagan, makanda na aramita na impapuswan, Tuy kahimasan, Tuy Batak, lang pakasa